Good morning mga kabay. So ngayong araw na to, since quarantine, ingat po tayo palagi. Ako rin, naiinip na, walang magawa. So ngayon, kahit short video lang, sana magustuhan nyo. Papakita ko sa inyo yung paparinig ko sa inyo yung check tayo ng sound pipe ng gamit ko ngayon, yung Apido pipe made in Thailand. Nakita ko sa inyo. So ito yung Apido. Matagal ko na siyang gamit pero hindi ko pa siya na video. Marami ako nakikitang video na Apido sound pipe sound check, pero malabo, pero paparinig ko sa inyo. So yung gamit kong Ilvo is hindi siya yung tunay original, replica lang siya. Ilvo. So yung mileage ko is 17,699. So tara, pandarin natin. Tsaka yan, keyless. Ganun din ba sa inyo? Tsaka kahit di ko na hinahawakan yung pwede na. Na-under pa din. So yun nga, sana nagustuhan nyo. Please like my video and please support my channel by subscribing. So maraming salamat. Ingat po kayo palagi. Peace.